Don't drink Ano yan? and... Don't drink and judge. Dive. Nagda-dive pag nalasing eh. Don't drink and... Babaero. Ay. Titignan mo yung video, Tits. Talaga yung motor, nakahandusay na yung motor. Binangga ng binangga. Parang Maniwala na ako. Dali lang. Ba't may ganun? Parang... Si Uncle, maniwala ako. Yung demo niya. Okay, wina. Kapit. May kapit ganyan ba kayo, ha? Ako, nagbayabang ba ako? Bakit kanino ka ba may kapit? Sino ba ka mag-anak mo? Sila ang kumapit sa akin. Mga businessman. Mga Talaga? Relatives ko yan. Kilala mo yan? Relatives ko yan sila. Wow! Mga may-ari Sige nga, ng malls. sino may awi? Iwain. Sino Sino may awi? may-awi? May-ari ng MOA. Muwa? 5. Oh, hindi alam. May-ari ng... Sabi niya kasi, huwag daw sabihin. Kasi confidential eh. Sino may-ari ng terminal sa, Rotonda? Nagsabi rin siya na huwag din banggitin ang pangalan niya. Saka Anong kaso kapag nakainom? Reckless imprudence resulting to drunken master. Nakainom eh. Last mo na yun, Okay, sabi ko nga. Don't drink Ano yan? and... Don't drink and judge. Dive. Kasi pag nagda-dive pag nalasing eh. Nagda-dive. Hindi! Kahit wala tubig. Medyo katunog! Don't drink and... Die! Die with a smile. Don't drink and... Good na. Don't drink and... Babaero. Ay. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.